Nooy, kalab mi ano ay magikaon ay. Yung aming favorite cake. Andito na yung aking aling malita. Hi guys! Hi titas! Hi guys! Hi tita! Yan yung akin. Malaki siya tingnan pero actually maliit lang. Hello sa inyong lahat! Welcome na naman po sa panibagong video. Balik na po yung ating daily vlog in the meantime. Agoy! Grabe, katugnaw. Grabe guys. Yung ano ko, hindi ko ma-feel yung aking kamay kasi sobrang lamig. After ko siyang pinick up sa school, pumunta kami sa bakery. Medyo malayo kasi yung iPad! later na ang iPad lang. Uy. After kasi nung ano, after ko siyang pinick up sa school, nag-crave ako ng sweets paano ako. Malapit na yung period ko. Paborito namin to ni Anna tsaka ni Ruth. I don't like this one, love. You can have this one. Sobrang lamig po ngayon, gabi. Yum! You don't like the kiwi? No. No? Ik vind deze niet lekker en deze niet lekker. Nee? Ik vind ik vond deze niet lekker en deze niet lekker. We'll try to fix your hair today. Your hair is a little bit down. We'll fix your hair today, love. Kate, again? Nee, niemand. Okay. Super sarap. It's so lekker. Vind je dat niet fijn? Jawel. Mijn vingers. Iba yung method ni Ana sa pagkain. Yung sa akin, pag ganito. Pero kay Ana, guys, oh. Layer by layer siya kumukuha. Eet smakelijk, love. Lekker. Het was net, kijk eens. Just take a little bit. A few moments later. Ito na yung aking mag-ama, guys. Ik moest Hoe is het, Boa? Hoe is dat noedels? Lekker? Ja. Ik moest naar de gymzaal. Dili man ang piling lang. No. Don't do that on the table lang when you're eating. Alsjeblieft niet. Ayan, may noodles, may lumpia kami. Filipino food tonight. Mama. Pansit. Ik wil mijn cake maken. Yeah, but it's still in the air fryer lang. Iniinit namin yung keep nuggets niya. Kain! Kain! Kain, titas! Kain, titas. Kain po tayo. Mama, ik wil naar papa zeggen. Ha? Ook naar papa zeggen. What? Papa mo say, kain, titas! Je bent toch niet Bisaya? Anyway, it's Tagalog, Papa. Kain. Titas. Ik deed aan het dood. Wala na nag-count si Ana. Ana. Nee! Zullen we nou weer naar school toe? Het is toch helemaal in school? Het is veel te donker, joh. Ik hoor Anna werken hier ergens. Ik denk dat die hier is. Hier ergens. 2 handen. Nee, kijk hier! Ja, maar wij hadden 3. Waar zijn die anderen dan? Mama en ik ook. Ik wil het ook. Nee! Ik ben niet
Oké. Ja. Dat is alleen maar één. Je doet die daar ook opeten, hè? Ja, Dankjewel. dadelijk. Dat vind ik heel lekker. Dankjewel. She Je bent seems... toen vandoor een bank. Papa will eat it later, okay? Ja. Papa needs to go. Twee hapjes gedaan. Papa komt zo terug. Rush si Ruth punta ng hardware, guys, kasi nasira yung doorknob namin. Anna and I were stuck upstairs. Good thing. And tapos yung cellphone ko andito sa baba. Tapos si Anna andun sa taas with her iPad. Buti na lang andun siya sa taas. So I could send a message to... message ako sa kanila sa Facebook. And ito, hindi siya masyado nati-check ng Facebook Messenger. Tapos, yung nanay niya din hindi. Mama, Sabi ko patay. Mama, gaat papa door de dak vallen of niet? Eh? Gaat papa door de dak vallen of niet? Hoe bedoel je? Gaat papa door de dak vallen? Nee. Nee. Maar wat gaat papa dan doen? Papa gaat aankleden. En dan naar de winkel. Iets halen. En dan maakt de deur... want de deur nou is kapot. Mama gaat die maken. Then we are not stuck upstairs anymore. En Angelo. Yeah, Angelo, yes. Kasi last time silang dalawa ni Angelo, na-trap din sila doon. Buti na lang, pauwi na si Ruth at that time. Kanina, when we were stuck upstairs, ano siya, mga 3 o'clock pa. And buti na lang, hindi pa naka-on yung stove ba kasi magluluto Zou dit ako. upstairs heb ik als de klinkers al tekenen. Okay. Zo. Totso, mamadali si Ruth kasi yung nanay niya papunta dito in 30 minutes kasi magtatrabaho kami and then we have to use the car. Mama, So guys, ito yung mga na-receive ni Anna kagabi. Isang sack. ik deed alleen zo. What? That's a lipan yaw. Be careful. Naog naman sa ninga box. Oy, kaninga box. Di ayo. Just be careful, okay? Yeah, last night, yun yung bali Sinterklaas viewing or yung Sinterklaas celebration namin last night with the family. So, andun yung sister-in-law ko, yung kanyang asawa, tapos yung family friends namin na couple. Sobrang daming presents po. May kinonsyaba sila na friend nila na kumatok, na magpanggap na parang si Pete ba, ganun. Tas, kasi yun yung magdadala ng mga gifts para sa mga bata. Parang galing kay Sinterklaas or kay St. Nicholas. Yung concept is like Santa Claus sa atin, di ba? Pero yung Santa Claus sa kanila dito, ang tawag nila is Kerstman or Christmas man. So, Anna got so many gifts last night. Yan, hindi pa po namin na-open yung... be careful. Kita ko, be. Kita ko. Nee, deze. Iso mo na, ay. Ik had die opengemaakt en toen was het pijn. Oh, just be careful. More careful next time, okay? Be careful. Ik siya mama, be. Kost je niet, mama? Mama, ik ga niet pleister pakken. Nee, geen pleister. Mama heeft ook auw op de handen, want ik hoef geen pleister nodig. Maar waarom niet? Wala po kaming masyadong ganap. Kanina, when Anna was in school, ano po ako, naglaba. Ang dami kong nilabahan doon sa 3rd floor. And then, nagligpit-ligpit ng konti. Tapos, yung island namin, island table. Can you please close the fridge, love? You wait for Papa. Papa, and while Papa is having the cake, you can have it, okay? You can have your dessert. Close the fridge, please. Yan, yung island table namin, tinransfer ko po sa gitna talaga. Kasi dito talaga siya last time. Mama, ik wil die drinken. Oh, that's from Rong, from last night. Ik wil die nou drinken. Okay. Kijk op. Hey. Hello. Hi. Can you get scissors, please? Be careful. Thank you. When you give scissors, then you always give it like this. Yeah, not like this. Yeah, you do it again. Be careful. Now, here you are. Hier, It's like alsjeblieft. alsjeblieft. Just be careful with it, huh? You know. You like it?
Okay. Kain po tayo. So, nag-vlog lang talaga ako today. Wala namang masyadong ganap. Pasensya na po kayo, no? Wala masyadong ganap, pero nag-vlog pa rin ako para at least may upload pa rin tayo ba? Kasi tinatry kong bumalik sa daily vlog kahit it's going to be really busy, but i-try ko siya kung kaya bells ba siya. Two weeks na lang and isang trabaho na lang i-focus ko kasi ngayon 3 trabaho po yung pinofocus ko. Sabi nila masarap daw yung pancit pero hindi ko siya masyadong bet. By the way, ano pong mga ganap nyo para sa Pasko? Nakapag-decorate na po ba kayo ng mga tahanan nyo or yung mga Christmas trees nyo or mga Christmas lights? Kami wala pa po. Ano ngayon? Wednesday. So, sa Saturday ng hapon or gabi, mag-start na kaming dalawa ni Ana na mag-decorate. Gustong-gusto niya yun. Last year kasi may super maliit ako ng Christmas tree na nilagay lang dito and yun lang yung inano ko, yung bali decoration namin. Pero this year, maglagay na naman ako. Pero nasabi ko sa previous vlog, di ba na, hindi ako sure kung totoong Christmas tree. Pero ngayon, gamitin ko na lang po yung old Christmas tree namin. Kalami sa nuggets. Yung lumpia ko din, lamig. Masarap. Ito po yung gamit ko na spring roll sauce. Galing sa Asian store. Para siyang may atsal sa loob. Carrots tsaka atsal. Pero, hindi ko siya bet yung ganun, na may atsal-atsal ba. Gusto ko yung plain lang, yung sweet and sour. Yung medyo maanghang, masarap din. Next time, bili ako ng ganun. Yung medyo maanghang. Kaso, wala sila last time nung pumunta nga kami sa Asian store. And ito siya, gustong-gusto to ng aking mother-in-law. So, bilhan ko siya ng ganito din next time. Pero, hindi na ako kukuha ng ganito para sa amin. Namimiss ko po talaga ang Pasko sa atin, yung excitement natin sa Pasko, iba. Yung talagang pinaghahandaan natin ba. Mga 20 minutes, andito na po yung aking mother-in-law. Pick upin na niya po ako. Para puntahan na namin yung school. Yung kurtina namin guys, ano na talaga ako, nagsasawa na ako sa kulay niya. Ayan o. Gusto ko lighter na talaga kasi. Winter na nga. Makulimlim sa labas, sa loob ng bahay. Makulimlim din yung kulay. Pero, hintay-hintay na muna ako. Kasi gusto kong pag-ipunan siya ng maayos ba. Ayaw ko nang bigla-biglaan. Tapos, masisira na naman yung budget ko guys. So, pag-ipunan ko siya or namin. Tapos, bili kami ng bagong kurtina. May nakita na po akong mga kulay doon sa shop. But yeah, wala naman po talaga kaming special na ganap tonight, guys. Nag-vlog lang po talaga ako. Kasi sayang din yung memories na I could create with Ana kanina, no? Ano lang talaga, kung ano mangyari sa araw namin, yun lang po talaga yung vlog. Pero maraming salamat pa rin sa mga nanonood and nag-aabang sa mga videos namin na nagko-comment and yeah, nanonood. Maraming salamat po sa panonood. And before I forget, yung mga nagme-message po sa akin dati sa lumang Facebook page, may bagong Facebook page na po tayo. Nasa description box po siya. I-check nyo lang po yung link. May link po doon. So, yun. I-visit nyo lang po yung GN Holland sa Facebook. And then, pwede nyo akong i-message doon if you want to reach out. Andun lang ako. Nagre-reply po ako doon. Yun. And yeah, once again, thank you so much and Merry Christmas. Enjoy sa inyong preparation with your family and loved ones. Yun po. Maraming salamat, Duy. Mush, mush, babush. Maduy, mush, mush, babush. How do